nagsasarayaw kay ayo inihan ka daan. Hala sa rayaw na kita, ikapitan ito'y mag-uuna. Mapapanisan niya, di kong sinala. Nurot niya itong iba, masasayaw taliwat mira. Kaya ayun, hirangan kong mulata. At yung mulata na tukar, hikamagana. Kung baga pagkaon, hikamawasa. Kaya iyong pagsayaw, sangtang natikaiha. Natika upay matliwat ang iyong panustura. Ala sa rayaw na kita, ikapitan ito'y mag-uuna. Papadisan niya, di kong siyala. Nuruniyan itong iba, masasayawang aliwat tira. May laayun, hirang akong kulata. Sa rayaw na kita, ikapitan itong mag-uuna. Papadisan niya, di kong siyala. Nuruniyan itong iba, masasayawan taliwat tira. Kay naayun, tirahan kong bulata. At yung bulatan na tukar, hikamagana. Kung baga pagkaon, hikamarasa. Kaya't iyong pagsayaw, sangtang natikaiha. Natika upay manliwat ang iyong panustura. Basta pangadaya na may kumpulata. Mapangairig numini, paniraman na. Kung natukar na pastilan, naiinggan yar ang latagan. Salit nagsasarayaw kay ayon, inihan ka naman. Alam sa rayaw na kita, ikapitan ito'y mag-uuna. Papadisan niya, di kong siyala. Nuruniyan itong iba, masasayawan taliwat tira. Kaya ayun, hirangan kong kulata. Salamat, Honorable Mayor Attorney Rafael Acebias. Likewise, kada niya ginado ang minahal nga Mayor han munisipyo ang Canaved, Honorable Mayor Velma Hermino. Okay? Damo nga salamat.